Bakit ba patay sindi itong indicator na to? Panoorin po ang ating video. Bakit po ba nagbe-blink yung indicator ng key? Ibig pong sabihin yan ay inyong remote sa inyong sasakyan ay mahina na po yung inyong baterya. Kaya tuturo ko po sa inyo kung paano pong palitan ito at madali lang pong palitan ito. At ito po ay sa 2016 na CRB. At ito po yung klase ng remote na meron kayo, ano po. At kung makikita nyo po yung slider na button na yan, yan po yung pinaka-lock ng inyong susi para hindi po basta-basta matanggal dun sa remote. Ito po ay ini-slide po natin ng pakaliwa at saka binubunot po yung ating susi ng pataas at siyempre mahihiwalay na siya doon sa remote. Kung nakikita nyo po yung gitna na yan, yung dalawa pong umukbong po yan, dyan po natin ikakalang yung mismong susing tinanggal po natin. At sinubukan ko pong nakaside yung susi at hindi po siya mabuksan. Kaya mas maigi po pag nakatayong ganito. At lagyan lang po natin ng konting puwersa ay maghihiwalay na po yung ating remote, yung takip niya, tsaka siyempre yung body, yung katawan ng remote. Kung maaari lang po, wag po natin gamitan ng screwdriver o kaya kutsilyo, baka tayo'y mahiwa pa. At ayan po, yan po yung baterya natin. Yan po yung ating baterya na ating papalitan. Pwede pong gamitan ng ibang brand. Ito po ay yung original pa pong baterya nito. Ito na po yung bago, binuksan ko na po. Ang ating numero po ay 2032. Ayan po, 2032. At atin na pong bubuksan. At dalawa po ito, nasa $6 lang. Mahigit ang dalawa. Yan po, kung makikita nyo, 2032. Okay. Tapos meron po akong pinag-aalis ng ating luma. Ito po, sinusungkit lang natin ito, kaya daliri. Ayan. At syempre ganun din po paglalagay. Yun po ang negative sa ilalim, itong ibabaw naman ay positive. Yan po. Tapos syempre yung takip, lalagay nyo lang po sa ibabaw nya, ganun, lumapat, saka lang nyo pisilin. Ayun na po. At titingnan natin maigi kung talagang nag-lock na siya. At syempre ganun din ang ibabalik natin yung susian. Ito po, ayan, nakalock na rin. Tapos ang gagawin po natin, pipindutin po natin ng dalawang beses yung unlock, tapos yung lock, tapos unlock. Dalawang beses po yan. Okay, gagawin na po natin sa sasakyan. Ito po, i-unlock muna natin, tapos lock.
Isa pa ho, unlock. Tapos lock. Siyempre, paglapit nyo doon sa ating pintuan ay pag inyong basta hawak nyo yung inyong remote, mag-a-unlock na po siya, diba? Susubukan po natin ngayon itong bago nating susi. Lalagay po natin yung ating kunwari nasa bag natin o kaya sa ating bulsa at i-start na po natin kung nawala na po yung preno, tapos start at yun na po, nawala na nga po yung ating key battery indicator. Ating baterya ay mahina na po kasi yung isang remote natin ganun din po, sinubukan po natin ganun din, kaya papalitan po natin pareho para naman bago na pareho. Okay po, salamat po. At siyempre wag nyo pong kakalimutang mag-likes at siyempre mag-subscribe. Ito muli si PinoyEspenia. At salamat po sa inyong lahat.